Laura? Ay! Hindi pa nagising si Laura. Malinis ang bahay, hindi mabango. Asa kayo? Hindi po. CR. Ay! Very perfect. Tanggal. Nakalas. Laura. Laura, can you hear me? Laura, anong oras na? Hindi ka pagising. I said 6:30. Alas 9 na. Laura? Laura? Ano? Tulog pa ako. Wow! Ganda! Alas 9 na. Maraming gagawin mo ngayon. Maglalaba ka, ako'y aalis. Kukuha ko ng pera at ayusin mo na yung sarili mo. Amoy, ayokong ganito, Laura, di ba sabi ko sa'yo? Maglalaba ka. Ano ba? Natutulog pa ako. Pwede mamaya na. Wow! Ano gusto mo last day? Maglalaba ka ngayon kasi 2 months na yung labahan ko kasi hinihintay lang kita. Ayan, gusto ko malinis yung labahan mo tsaka mamaya mapaplansya ka pagkatapos mo ka, Laura, ha? Okay. Mamaya ka na mag-breakfast pagdating ko. Huh? Laura! Ito pala yung mga labahan mo. Lalabahan mo ngayon. Ayan. Labahan mo yan, ha? Yung isang taon na po ito, madam. Mahigit na 1 buwan pa lang. Yan lang naman at mayaman na pagkatapos mo yung mga kami na ito, halalabahan mo. Grabe ka naman. Bakit ano ka na ba oras nagkikising, Laura? Ayaw mo ganyan. Tatanggalin At least kita. nagtatrabaho ako. Tatanggalin kita. Kasi may mga kapag dito. Mapulugan pa na eh. Sura may suwar. Sabi ka na siya. Labahan makatuig. O ano man sabon ini? Wala mo ng sabon. Tubig lang ako na. Okay, Laura, kailangan malinis ang bahay pagdating ko ha. Kailangan mabango ha. Kasi may pagmimitingan kami ng mga kabatch ko. May alumni kami this coming August. Ayoko na pabagal-bagal, Laura, kasi napapansin ko parang ano ka? Ano? Yung pagkain mo na sa ref ha. Alam mo, may concern ako sa iyo, madam. O bakit? Isang ang tao ka lang yun sa bahay niyo, ang dami mong kalat. At syempre mga bisita ko lagi, di ba alam mo naman, pag mga... Di ka Pag mga mayayamanin. Parang walang katao. Siya or 10 nakatira. Syempre ko naman. Pururahan. Kasi ang bahay na to... Ugasan, kung saan nakaon kuan. Ang bahay na to, Sa tamba ka. Ang bahay na to, Wala ka sa kisimi, bakit matulkagod? Huwag ka na maingay, Laura. Yung ulam mo, huwag mong nakalimutan. Isang itlog lang. Ha? Itlog mo na tayo ngayon. At umaya ka nakakain ng mga alas 2. Katapos sa paglaba mo. Okay na ba, Laura, ha? Naiintindihan mo? Anong sabi ko? Okay, Laura. Naalis na ako. At pagkatapos sa paglaba, maglilinis ka ng sa labas yung garage. At saka pupunasan mo yung mga bintana, ha, Laura? At saka sa second floor ko. At saka palitan mo yung cover ng kama ko, ha? Papalitan mo ng punda. At saka yung may slip cover ako doon, ha, sa kama. Kailan mabango, at isiprayin mo yan, ha? Mga baka mo, kailangan magbango kasi pag nagluluto ka doon ng mga ulam, di ba pumapasok yung mga bango? So ayaw ko ng ganun ha, Laura? Yung CR naman, don't forget ha, dapat malinis, Laura. You have slain an enemy! Kailan mo ba, Laura, yung mga sinasabi ko, Laura, ha? Wala, madam. Oo, madam. Yung glass, ha, kailangan malinis yan. Madam. Yung mga picture frame, Madam, ha? nasabi po sa Mag-warm-up ka pa. Madam. O ano yun, Laura? Pwede po ba akong pumali? Syempre walang problema. Kahit po 10,000. Ay, ang laki naman. Madam, kasi bita pambayad po namin sa pagbayad lang po sa tricycle namin. Ang laki naman. Kasi wala rin kami yung pamilya ko. Kaya pumunta ko dito maging kasambahay mo kasi nga yun nila yung sa'yo. Wala pa akong pera ngayon, Laura. At saka, pangalawang araw. Sinusunod
Sinasunod ko naman Kulang pa yan, Laura. dito. Kulang pa yan. Tapos, Ang laki naman ang laki ng hinira ko, 10,000. Baka hindi naman mapapayaran mo yan, ha? Umalis ka ng mga bukas na bukas. Baka pagdating ko, na dito sa bahay. Ano naman sa akin, di ba? Bakit papulis kita? Oy, ba't na kayo patuloy ko liwag? Perahan. Nakapirma ko sinutok natin kung tas Team Simi o kay Paya. Okay, sige. Papahiramin kita kalahati lang. No? At tapusin mo na yung mga sinasabi kong mga gawain. Ayoko nang gano'n. At sige na. Opo. Alis na ako. Ka. Baba ka na. Isang lang bugay. Isang taon na yata. Ito. Sasampay na rin ako. Daming trabaho. Nag-iisa lang sa bahay. May pagkiwala ko. Pati hangin. May pahuli. Mayaman pa rin Mama Iska. Hindi ako laruan na iyong magsasabihin. Sige na ba kaya? O anak? Ha? Nasaan papa mo? Wala pa dito si Mana Eska, si Madam. Umalis. Nagbali na nga ako kasi sabi niya tapusin ko lang muna yung trabaho ko dito sa bahay niya bago siya bumalik. O kumusta kayo dyan? Inasa lang ang papa mo? Mamaya, hintayin ko na ng pagbalik ni Madam. Baka makahiram na ako.
Kasi ginawa ko naman na yung trabaho ko dito sa bahay niya. Hala, sige. Ingat kayo dyan. Okay. Bye-bye. Problema na liwan. Adi, parang walang pera yung si Manayas. Ang laki-laki ng bahay, kaso kuripot. Hindi ako makapaniwala nga. 15,000 yung pinapasahod niya sa akin. Oras na. Tapos na ako sa paglalaba. Pagmamaman naman ang laban ko. Laura, masarap ito. Hey, what happened? Ang lagay. Kapit mo rin. Sarap ito. Hindi naglara. Ano ka na? Saan ka galing, madam? Ano ka na? Kasi na ako. Ay, mama. Magkabatikan. Madam, saan ka ba galing? Siyempre, nakipagkita ako sa ka-text note ko. Alam mo, Paano na yun, madam, yung hiniram kong pera sa'yo, binabalik ko sa'yo, madam. alam mo na, Madam, walang makain yung kamag-anak ko doon, mga anak ko. ay naiwan ako dahil sabi niya, babalik siya. Hindi na ka na ba? Kursyado ka ba ng gayaan? Malaki ang binayaran ko sa restaurant. Hindi na ako maasahan. At tatawagan ko siya. Na Hindi ka mag-iinom, madam? Sa mamaharing restaurant. Madam, wala akong gatuan, madam, yung binabalik ko sa'yo, madam, kasi wala na makain kami dyan ibang anak ko doon, yung Sakit. pambayad ng tricycle. Sabi mo, maglaba muna ako. Sa Pizza 15 na lang kasi naubos yung pera ko. Malaking binayaran ko sa SoundCloud. Kaya wag ka muna umangayon. Tapos wala ba mga gawain mo? Ha? Matutulog ako lang. Ayan, madam, naghihintay kanina, tinapos ko pa naman trabaho. Matutulog ako lang. Anong klaseng amo kayo? Pizza 15. Madam, baka may laman pa po yun. Galing! Pakinino! Pakinino! Sorry, it's DJ.